welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. So ayan, nandito po ako sa farm ni Tita. Ayan guys, tingnan nyo po yung farm ni Tita, ang ganda. Pantay na pantay yung kanyang lupa guys, tas ang daming mga tanim, ayan. Yan po sa likod ko ay mani, at saka ayan ay kamuti. Tas doon, kamuting kahoy, ayan. Tas dito naman sa kabila, yung mga coconut dwarfs, at saka meron din mga kalamansi. 'Di ba ang ganda guys dito? Oh, wow. Sana all may ganitong may ganitong farm na malapit lang sa gilid ng kalsada, at saka pantay na pantay talaga guys. Ang ganda. Ito yung kubo nung nakaraan na binuhat nila. Nilipat ng pwesto para maganda yung pwesto doon. At so, ayan po, hapon na. Ayun guys, lilibot ko kayo dyan sa mga tanim-tanim. Marami mga tanim sila dyan. At saka si Dos doon sa dulo. Kasi dito siya kila Tita. Ayan o, yan yung bahay nila Tita. Tara, samahan niyo ako, libutin natin yung mga tanim nila. So ayan na nga guys, ito ang ganda. Oh, ang ganda ng napakalawak din yung tanim nilang mani. Ayan, ang ganda. Wow. At saka yung yan, matatanda ng kamuting kahoy. Yan. Tapos dito sa kabila, mga kamuti, bagong tanim. Ito yung nakita ko nung nakaraan na nagtatanim sila. Sabi ko kay Tita, dapat chinat nila ako para pumunta din ako dito. Para nakitanim na rin. At nakapag-vlog na rin. Yung bahay namin guys, andun sa dulo, doon. So ayan. Dito tayo sa kabila, at saka ito daanan to papunta doon kasi may lupa pa sila doon sa dulo. Yan, daanan ng motor at saka ng tricycle. So ito po dito sa kabila ay mga tanim na coconut dwarfs, at saka ito din mga kalamansi, mga bagong tanim na kalamansi. Yung anong tawag dito? Minarkot ba yun? Minarkot. Ayan. Ang gaganda guys, 'di ba? Wow. Ang maganda dito kasi pantay na pantay yung lupa. Pwede mong padaanan 'to ng grass cutter. Ayan, bagong linis yung mga puno ng kalamansi, nilagyan ng pampataba. Ayan, wala pang bunga. Tapos yung iba, yung sa dulo, pili. Pili guys, yung paborito ni Madam Cascade na pili. Tapos yan, meron na din dyan na mga mabababang kalamansi. Tingnan natin kung meron bunga. Hindi pa sila tapos maglinis ng puno ng kalamansi. Ayan o. Hindi pa tapos. Ayan pa o. Ayan, ang ganda ng ang ganda ng niyog. Ayan. Mga ilang taon pa niyan guys, makikita nyo yung bunga niya, nasayad na dyan sa lupa kasi mamumunga na yan. Ayan, meron na palang mga bunga to. Oh, wow, meron na pala itong mga bunga. Pwede bang pitasin to? Ang bango. Ayan, kaya pala hindi na pala nabili sa palengke sila Tita ng kalamansi kasi nga ito na, meron na sila dito. Kapag marami na yan, sila na yung magbibenta, di ba? Tamang-tama. Pwede itong ni Father, angkatin, kasi si Father nagtitinda sa palengke. Pwede na to. Wow, ang ganda. Sana. Ay, may nangangagat guys. Kinagat ako ng putakti. Aray. So ito guys, tingnan nyo. Ayan. Maganda sana kung ito ay maganda sana kung ang naitanim dito ay dalandan, yung katulad doon sa bahay na isang puno, ang dami ng bunga. Pero mas gusto nila yung ganito, kalamansi. Bakit kaya hindi sila nagtanim ng dalanghita, no? Mas maganda sana dalanghita. Mag-suggest nga ako kay Tita na magtanim siya ng dalanghita. At saka ito naman ay yung mga mababa na suha or tawag doon? Pomelo, yon. Bango ng dahon.
Yung mabababa pa lang, namumunga na rin. So, wala pang bunga. Wala pa ako nakitang bunga, guys. Ayan. Ang bango ng dahon. Ayan. Ang taba ng lupa dito, guys. At saka may isang puno din ng pili, pero nasa labas na yan. Hindi na dito sa loob. So, ayan, punta na tayo doon sa may mga tanim-tanim na mga gulay. Ayan. At saka, tinatawag na ako nila kasi nga magmimerienda na daw. Kasi nagluto silang spaghetti, nagluto sila ng merienda. Ito naman po ay yung tamarind. Tamarind ba yung tawag dito? Sampalok na minarkot din. At saka naman, ito na naman po yung makopa. Dati ang daming bunga nito, ngayon namumulaklak pa lang. Wala pa siya sa ngayon bunga, bulaklak pa lang. Dati ang dami namin nakuha dito ni Dos nung nag-harvest kami dati dito ng mais. So ayan, ang ganda din ba guys? Ang ganda kapag ganitong araw ng Sabado at Linggo ay maglilibot-libot ka sa iyong mga tanim. Napakaganda lang, napakaganda sa pakiramdam. Sila tita pag tuwing hapon dito nagtatambay-tambay. Pagaling nila sa mga trabaho nila, binibisita nila yung kanilang mga tanim. Napapawi ang kanilang mga pagod. Yan, ang ganda. Ang daming bunga nito guys, oh. Maraming ma-harvest nito. So ayan, medyo dumidilim na ang aking cellphone. So dito naman tayo sa mga tanim-tanim ni Tito. So yung may-ari nito guys, yung si tita ko, yung isa. Tapos yung mga tita ko naman, na mga kapitbahay nila, mga kakatabing bahay, sila yung tulong-tulong sila, kanya-kanyang pwesto ng taniman. Yung isang tito ko, yun, mani, at saka kamuting kahoy. Sila tita naman, sila nagtulong-tulong dyan sa pagtanim ng kamuti. Tapos dito sa isa, sila Dos, kasi si Dos na kay tita nakatira kasama ni tita, nagagarden din sila dyan, at saka ni tita na isa. Tapos ito din naman kay tita din na isa. Ang daming tita, no? Tita, puro tita na isa. So ayan, yung mga tanim nila dito ay sitaw, yan, yung sigarilyas. Ayan, ang daming bunga guys ng sigarilyas. Wow, ang daming bunga guys. Angkol, ipagtinda mo to angkol na bunga. Tapos ito, ipagtinda mo to. Oh, yan na to. Takulon, taga-tagas man sana. Tapos puro pagulong. Sabi ko kay Tito, itinda niya guys yung kanya mga tanim. Ayan, may tanim na ano din dito, tawag doon, yung malalaki daw na bunga nitong langka, at saka ito rambutan din, oh. Ang ganda. Tara, punta tayo doon. Dito mga gabi, oh, diba? Ang ganda ng gabi. Oh, ang ganda rin ng pagkakatanim. Gabi at saka kamuti. Ayan, ito pa, kamuti pa to guys. Ito kamuting kahoy, kamuting pula. Ayan. Dito tayo daan tayo dito. Ayan yung bahay nila tita. Ayan, magkakatabi silang bahay. Si tita, tapos doon, tatlo, at saka yung iba nasa likod niyan. Kami yung medyo malayo. Napalayo yung aming bahay. Ayan guys. So, meron ditong kangkong. At saka yan, patola. Tapos dito sa kabila, ayan, spring onions. Ang taba. Grabe. Napakataba guys ng spring onions.
Ayan, maraming mga punla dito si Tito, oh. Meron siyang punlang papaya at saka ano, kamatis. Kamatis. Binakuran guys kasi may mga manok din na napasok, nahalo kay Obe. At saka ito na, yung mga kamatis niya, ayan na, nakatanim na yung iba. O diba, dumidilim ang aking screen. So ayan po ang kanyang ano, pechay. Doon niya daw itatanim sa ginagawa niyang plot. Wow, ang ganda ng kamatis, ang daming bunga. Mainit na guys. Mainit. Ang ganda. Sipag lang talaga yung kailangan guys. At saka yun, oh, yung upo. Yun. Upo at saka yan sa taas. Ang daming maliliit na bunga. Ayan. Ito yung ginagawa ni Tito, oh. Ayan. Diyan niya daw itatanim yung pechay. Tara, punta tayo dito sa kabila. Kasi tinatawag na nila ako. Mag-merienda na daw. Ayan po. Mga talong. Ayan. Ang taba ng lupa kasi merong halo na ipa yung lupa. Ayan. Hinarvestan na daw yan guys. Nag-harvest na sila dyan. Kaya wala nang bunga. At saka ito yung mga bell pepper. Bell pepper ba itong tawag dito? Ayan. Ang ganda. Wow guys. Napakaganda. Para yung ano, nakikita ko mga garden sa ibang bansa ng mga may bahay na nasa bakuran lang nila yung mga ganito. Diba? Napakaganda. Ayan po yung mga bunga. Ang ganda. Inisprehan daw to ni Tito kasi inuuod. Kaya naman ang dami guys na nasasayang. Oh, yun. Kaya pala amoy ano? Amoy lason. Tapos ito sa kabila, pechay. Ang pechay. Yun, puntahan natin yung isa. Yung siling haba. Iba pala to. Iba eh. Ito yung malalaking bell pepper. Tapos ito, bakit iba? Mahaba siya pero malaki. Siling haba din ba to? Yan guys, oh, ganda. Ang laki. Ang gaganda. Tapos ito, parang siling labuyo ata to. Ayan pa guys. Ayan. Dito pa sa kabila, parang siling labuyo to eh, kasi mahaba na maliliit lang. Ayan, ang ganda. Ayan guys, napakaganda. So ayan, punta na ako doon, pauwi na ako. Kasi nagme-merienda na sila. Nakibidyo lang catch. Ayan, yung lemongrass. Ito yung masarap na pang ano sa niluluto. Lalo na sa ano, sa mga nilulutong lechon manok. Yan. At ito naman yung garden ng isa kong tita. At saka tito na magaling din gumawa ng mga frame, yung mga paanuhan ng mga halaman ito, katulad nito. Tapos ibibinta nila yan guys. Ayan. Ang dami. Madaming bunga yung papaya, oh. Yun. Napakaganda. Wow, so ganyan guys, oh. Kapag humaba na yan, mapupunuan tong frame na to na hugis usa. Hindi ay parang
zebra. So, ayun guys, hanggang dito na muna. Bye everyone!